네가 사랑이 되지 않기를 빌었어. 너는 절대로 아니기를 빌었어. 넌 사랑이 아닌 거라고 수도 없이 난 mga loves, it's me Clany and welcome back to our channel. Ayan, anong araw ngayon? Naga tayo ng gising, gawa tayo ng luya. Luya para sa bayan. Luya para sa health. Gawa tayo ng luya. Lapit na pala ang lockdown. Magla-lockdown dito 24 hours for 2 weeks. So, kailangan natin mag-isip ng gagawin natin for 2 weeks. Papasok kayo? Huwag pumasok! Lockdown na eh. Dalawang araw pa. Dalawang araw pa nga. Bukas pa eh. Sige lang. Yes, Ryan. Saan tayo may murang sibuyas? Saan may sibuyas, te? Ayan, wala na nga pala kami sibuyas. Kailangan namin bumili ng sibuyas. Alam nyo, nagmahal ang sibuyas dito nung simula nung nag-start ang curfew dito. Kasi halos lahat sibuyas ang gusto nila. Mas gusto nila ang sibuyas eh. Yun yung parang first, number 1 na kailangan nila. Kasi mostly mga tao dito, Arabo pa na is sibuyas yung kanilang main spice sa kanilang mga lutuin. Minsan kinakain nila yun yung mismong sibuyas na kinakain nila. Ayan, antay natin yung luya. Medyo maaga pa naman. May 1 oras pa tayo. Bago mag-prepare, ilap tayo ng luya. Then after nyan, mag-prepare na tayo. Tapos, mag-exercise tayo konti. Konting exercise para masaya. Yan. Exercise ng ng nakapantulog. So, bali yan. Magbabike. Bakataas naman ni ring upuan. I-adjust natin yung upuan.
This one is for my ladies. Oh yeah. This I feel the most beautiful woman that I ever seen in this world. The next day! Good morning mga loves. Ito yung last day na pasok ko ngayon kasi bukas o mamayang hapon is lockdown na. So hindi na kami makakalabas, wala na rin pasok. At tinan mo ang panahon, sobrang pangit ng panahon. Mga loves, super alikabok. Ang alikabok mainit siya, ayan, may araw. May araw siya pero sobrang alikabok. Ayan. Sobrang alikabok. At hindi ko alam kung sinong kasama ko sa work, kung may makakasama ako sa trabaho. Ayan. Yan ang ating sundo. Ayos din tong sunstorm na to, no? Kung kailan last day ng pamimili, saka naman umatake. We